lang iniiwasan. Pero ang gulay masarap pala kapag sinabawan na siya. Makulay, makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Sinabawang gulay, sarap talaga. Ang bawat higop ay puno ng saya. Sinabawang gulay, sarap namnamin. Lumalakas ako, lahat ay kayang gawin. Makulay, makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Sabaw pa lamang ay healthy na. Lagyan ng nor at gulay kami tuwang-tuwa. Sumasaya na todo sa aral at laro. Kaya tara na maghihigop na kayo. Makulay, makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Makulay, buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Mga kapuso, muling paalala ng DOH, sundin ang 4S laban sa dengue. Search and destroy o alisin ang mga bagay na maaaring pag-ipunan ng tubig at pangitlugan ng lamok. Self-protection measures, gaya po ng pagsusuot ng mahabang pantalon o long sleeves at paggamit ng mosquito repellent. Seek early consultation o kumonsulta sa pinakamalapit na health center o ospital kung may lagnat na ng 2 araw at may rashes sa balat. At say no to indiscriminate fogging. Ibig sabihin, mag-fogging lang kung may dengue outbreak na sa inyong lugar.